Countdown. Top 10 Countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Give it a quick check, Metro Manila. It is now exactly 46 minutes after 11 o'clock, and you are still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio, and we are on Love Radio's Top 10 Countdown. And of course, at this point of time, eto na po, oras na para sa ating mano-a-mano interview sa ating mga multi-talented sandamakmak, as in talaga nung nagpaulan si Lord ng talent. Sinalona nila lahat. Let's all welcome Arthur Miguel and Jeka. Welcome. Hello po. Magandang umaga sa ating lahat. Pag hello, grabe si Jeka. Hello po. Pinakitaan na tayo kaagad. Grabe naman, girl. O sige, mag-say hi, hello muna tayo. Hi guys, good morning po sa inyong lahat. Sana nag-almusal na kayo. Hello po sa mga nakikinig at nanonood. This is Jika Marie here. Hello. Teka lang, almusal, pag-lunch na eh. Ay, oras na ba? Oo. Ay, pa-lunch na pala. Mag-aalas 12 na Sorry po, hindi po pala kasi ako kasi ganito yung morning ko nagigising. Ayan. O, kayo na magpakilala sa mga hindi nakakakita sa atin. Sa mga nakikinig sa atin sa radyo, kagaya ni Manong Driver at saka yung pasahero niya, kayo na magpakilala sa mga sarili ninyo kung sino yung nagsasalita. Hi guys, ako nga pala si Arthur Miguel. And ako naman po si Jika Marie. Yan. Okay, ako naman po si Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. Imposter yan. Okay, now, what's new with you, Jeka? Second time around na kasi namin ni Jeka eh. Kay Arthur, this is my first time na makula. So, what's new with you? So, nag-collab po recently sa maraming artists. Yes. And isa po yun yung pinapromote namin yun ni Arthur, which is yung Malabong Ugnayan. May bago na po siyang song. bansag kasi. Okay. Collab Princess. Kainis ka. Collab Princess. Wow. Iba din, girl. Kainis ka. So, now, sa kantang Malabong Ugnayan, sino nagsulat nito? Ako po. Bali, ano po kasi siya, may nirelease akong new EP called MU. And di ba po alam natin yung meaning ng MU is mutual understanding. Pero dito sa EP ko, iba yung meaning niya, Malabong Ugnayan, which is yung song namin ni Jika. Okay. So, yung pinaparating kasi ng song parang, yung mga relationship na malalabo, ganun. Yun yung target talaga ng song na to. And if ikaw yung tao na kaya mong sumugal sa walang kasiguraduhan para sa taong gusto mo, itong song is para sa'yo. Parang ganun siya. Pero tanong sa inyo, personally, nangyari na ba sa inyo? Sino nagsulat? parang lahat naman po, nangyari na. Kasi di man natin may iwasan ma-fall sa isang tao. Tapos parang, kumbaga, siguro if hindi man para sa'yo yung tao, parang ganun, ibig sabihin parang, yun, nasa ano ka lang. Hindi siya para sa'yo, nasa maling panahon kayo. Well, ang problema kasi kuminsan, parang pinipilit natin na sayang yung pinagsamahan, sayang yung na-invest mo na oras. Kahit nakikita mo na yung mga red flags na this will not work out. Pero gusto mo sana siya na push pa rin. Pero teka lang, paano ka napunta sa Malabong Ugnayan? Sino nagsimula? Sana collab tayo. Sino ba? Sino nag-iya? Ako po talaga yung nag-iya sa kanya kasi tapos na yung song. Okay. Tapos na yung vocals, yung instruments and everything. I-mix and master na lang siya. Pero kasi na-feel ko na parang hindi siya sapat eh. Parang may kulang. Kasi yung itong song na po na to, parang first time ko din makagawa ng song na medyo R&B. Electronic. Tapos naisip ko agad nun si Jika. Kaya parang siya yung bagay. So binigay ko sa kanya yung second verse na parang okay, gawin mo to ng verse. Ganun. Uy, siya daw yung kulang. Kamusta naman yung feeling? Kamusta naman yung feeling na ikaw yung naging kulang? Siyempre, it's an honor. Wow.
It's an honor to work with Arthur. Hindi totoo naman. Tsaka sobrang saya ko sa collab na to kasi sa lahat ng collab ko, ito yung first time ko na I was given the liberty to write my own verse. Wow. So, yeah. Thank you, Arthur. Sobrang na-enjoy ko working on this song. So, like nabuo mo na, then nagsulat din si... Binigay, verse ko po. as in may second verse na ba ako pero nilet go ko yung second verse para makagawa si G ka na. Grabe naman. Ang verse na yun. Iba ka, girl. Nilet go para sa'yo. Well, dyan natin masasabi, the real artist, di ba? Respect. Yes. The real artist. Kaya, kasi kung minsan may mga, parang sa relationship din, di ba? May mga bagay-bagay tayong pinipilit na it will not work. Yes, o kaya naging tama. malabo yung ugnayan. So, naging malinaw yung ugnayan nyo kasi ipinaubaya mo na. Yes, naman. Okay, now, challenges sa paggawa nyo nito so far or yung moments na na-enjoy nyo while doing this song. Ako siguro po yung pinaka big challenge lang for me. Hindi lang sa song na to pero sa buong EP kasi ano talaga siya iba yung tunog nito sa mga past releases ko. Na parang inano ko talaga siya. Na parang ito kasi medyo like pop talaga siya yung tunog niya. And kasi if yun nakakilala kay Arthur Miguel, yung mga songs ko kasi dati parang medyo ballad style, mga ganun, na mga folk pop. Pero ngayon parang ano na siya like puro mga MIDI instruments yung mga ginamit ganun. Kaya iba na talaga yung tunog niya and sinadya ko talaga siya in a way kasi na parang kumbaga kahit ano ba tawag dito? Kahit Subukan mo naman. Kaya mo yan. Hindi. 5! 4! Hindi, kahit ang dami mong problema, ganun. Kumbaga, kasi yung sa EP more on like ano siya, mga upbeat song. Okay. So, upbeat song na medyo hugot, ganun. So, medyo masakit siya. So, kahit pa masakit yung pinagdadaanan mo ngayon, madami kang pinagdadaanan, parang just dance to Parang everything. pasasayahin mo yung tunog. Parang ganun. Parang go with the flow lang, kumbaga. Ganun. Kasi doon ka matututo and doon ka mag-e-enjoy. Anong thrill ng buhay kapag walang, diba, like, challenges. Parang ganun. Sabi nga nila, mistakes make us a better person. Kasi diba, pag hindi ka nagkakamali, hindi mo rin ma-upgrade yung sarili mo. Diba? Hindi ka natututo. Tama. Well, so anything na gusto nyong pasalamatan doing this collaboration, yung mga syempre may mga tumulong din, may mga sumuporta, bumuo para mabuo to. Ako thank you sa first of all sa lahat na nakikinig, of course. Hindi ako matututo, hindi ko magagawa yung mga songs ko ngayon if hindi dahil sa kanila. And of course to Kuya Shad, my producer, kasi ang dami namin pinagdaanan from the start, like producing songs, siya na talaga yung naging producer ko and up until now, and nakikita ko yung parang namin, yung mga improvements, ganun, kumbaga. And of course, to Warner Music Philippines, thank you po sa paniniwala sa akin. Yes. Yeah. Siyempre, shoutout sa mga nakikinig ngayon at nanonood. And to my producer din, Kuya Kenneth, that helped me record my part on this song. Kuya Shad, sa Warner family namin, thank you so much. And siyempre kay Arthur, yes naman. Yeah. Well, for you, Arthur, kanina, di ba, nabanggit mo na dati, yung image mo is more on parang ballad, folk. Opo. So this time, medyo expect nila yung kakaibang Arthur. Yes po. Parang kumbaga pag sinabi mo kasing ballad songs, like Arthur Miguel, hindi lang basta yung ballad na tunog ni Arthur, parang kumbaga pang lullaby song siya. So this time medyo ngayon, iba na to Ano na siya? Party Kung song. Kung dati lullaby ngayon, party song. Parang parang bas lively lang siya. Ayan. Na So, parang interactive in a way. Yung vibe, iba na yung vibe Yes, niya. iba na po yung vibe. Oo, kung dati medyo mukmuk sa sulok. Ganun, Ngayon, mga senti mode. Ngayon, ano na? Ganun pa din naman, pero po may parang onting kiliti lang na medyo kakaiba. Kakartwheel ka muna papunta sa sulok. Na-imagine ko. Wait lang, mag-i-emote lang ako. Cartwheel ka muna sa sulok. Ayun. So, anyways, gig so far, events, saan nila kayo pwedeng mapanood? Ayun po, may upcoming EP party about dun sa MU sa EP na nirelease ko. It's gonna be on June 21 and magpe-perform si Jika and Sugarcane.
ayun. Free admission. So, punta po kayo if free kayo. Yun, punta lang kayo sa page ko, Arthur Miguel. Andun lahat ng announcement and everything. Yeah. Meron pa akong gig sa June 15 sa day 1 ng Malaya Music Festival sa Okada. Ayan. Tapos, syempre yung MU EP party, nandun po ako. Supportahan niyo po yan. Free admission yan. Check niyo lang yung page ni Arthur for details. Shinare ko rin yan sa page ko, so pwede niyo hanapin yan. Siyempre, sinabihan ko na yung mga guard. Sabi ko, hindi ko pakakawalan to hanggat hindi mag-sample sa ere. Guard! Ready na sila. So, pwede bang makahingi kami sa inyo ng sample ng Malabong Ugnayan? Short lang. Okay. Chorus lang. Sige, chorus. Okay. 1, 2, ano nga yung chorus? Nakalimutan. Okay. 1, 2, 3, go. Kapit. Wala pa. Wait lang po kayo. Magkasundo tayo. Excuse me po. Wait lang kayo. Kapit. Tumawag. Okay, 1, 2, 3. 15 minutes po muna. Wait lang. Nagbo-vocalization. Mga bagong gising pa. Wala pa po tulog. 15 minutes po. Wait lang. Game. Okay. Kapit, tumawag ka sa'kin at pupuntahan natin bawat panaginip. Ako at ikaw, kahit naliligaw, malabo man ang ugnayan. Yes. Galing. Alright, maraming salamat and definitely mas maganda kung mapakinggan nila yung full version na ipi-play natin maya-maya konti. Now, before anything else, wala na ba kayong nakalimutan? Gustong pasalamatan? Sponsors nyo or whatever? Or wala pang sponsor? Manawagan na kayo? Ayun po, thank you so much sa lahat ng nakikinig and ayun, invite ko ulit kayo sa upcoming EP party. It's gonna be on June 21. Just go to Arthur Miguel. Lahat ng announcement dun yung makikita. Thank you guys so much for yun, sa pakikinig ngayon sa amin. Alright. So, there we go, ladies and gentlemen. Jeka and of course Arthur Miguel, and here we go. Ito na po the full version. Tumawag ka sa'kin, gusto kita.